guys, welcome back to my channel. So summer na naman at nag-gather na naman ako ng plants at nagsusearch ako ng mga bagay-bagay kung paano ialagaan yung mga halaman. So nakabili ako ng Monstera Deliciosa na halaman kahapon. Yung isa, dalawa silang multiple. Yung isa medyo mataas at saka yung isa maliit lang siya. 10 inch lang siya. So, ang ginawa ko, niripat ko siya sa medyo malaking paso para hindi siya matumba kasi nga medyo magaan lang kasi yung pot na ginamit nung seller na binenta niya sa akin kahapon. So ito na yung Monstera na niripat ko. So ito na siya. Ilagay ko na siya sa mabigat na vase kasi yung vase na ginamit ay magaan lang. Yan yung mataas. At dito naman sa kabila, ito yung maliit. So, ayan siya. Marami siyang mga naka-usbong-usbong na. So, napaka-healthy niya. Napakagaling ng seller kasi talagang marunong siya mag-alaga ng Monstera. Kasi ngayon lang ako nakabili ng ganitong klaseng halaman. So yung dalawang binili kong halaman is yung Birds of Paradise. Yan, binili ko siya kanina, tin-deliver siya dito. Naalala ko lang kasi yung mga maliliit pa kami. May ganito kaming halaman noon sa Bulacan. So nung nakita ko siya dito, sabi ko pwede pa lang mabuhay ito kasi alam ko tropical siya. So, sa araw lang siya pwede. Pero pwede pala siya dito. Tapos, ito yung isang Monstera na malaki siya, guys. Split leaf siya. Ayan. Marami rin siya. Multiple din siya, guys. Ayan, o. Napaka-healthy. So, yan. Sabi ng seller is okay pa siya dyan sa pot na yan for now. Kasi panahon daw niya. Panahon kasi niya ng mga halaman na to ngayon. For summer kasi siya. Kaya, okay pa siya dyan. Kasi naisip ko lang kung i-repot ko. So, tinanong ko siya. Sabi niya, okay pa daw. Bibilan lang natin siya ng magandang paso. So, sa loob ko siya ilalagay sa yung magandang paso. Para ma-display siya dito sa living room. Tapos ito, nag-gather ako ng mga container kasi kailangan ko ng putulin yung patos naming halaman kasi napakahaba na ng buhok niya. Ito na guys, yung aming patos plant. Ayan, gumapang na siya hanggang sa floor. So, kailangan na natin siyang gupitan. So, kanina sinerch ko kung paano siya gupitin. So, dito daw gugupitin sa ilalim ng vines, yung may ugat. So, ayan. So, ganyan. Yung ugat at saka yung dahon na paos din na. So, ito din. Ganyan. Ayan, yung may dahon at saka yung may ugat. Sabi nila kailangan matalim daw yung scissor na gagamitin natin. Tapos ganyan. So, ito na guys, yung mga nagpupit natin. Galing dyan. Sobrang dami niya, diba?
ilang years na siyang hindi nagugupitan. So, ayan. Ang dami kong nakuha. So, yan, ilalagay natin siya sa garapon na may tubig. Ayan, dadaling na natin siya dito para mailagay natin dito sa maliliit na container, guys. So, ayan na siya. So, gugupitin lang natin yung mga excess, guys. Kasi ang kailangan lang natin is yung vine at saka yung dahon. So, ganito lang. So, ganito. Ganyan ang kalalabasan. Tapos, ilalagay lang natin siya dito. Tapos, lalagyan natin ng tubig. So, ito na, guys. Yung ating na gupit. So, pagpapantay-pantayin lang natin siya. So, ayan. Para siyang bouquet. So, ilalagay natin siya dito. And then, lalagyan ko siya ng tubig. So, ganyan lang siya hanggang sa magkaroon siya ng roots. And then, pwede nyo siyang i-replant sa may soil or pwede rin naman siya sa water lang. Pero sabi nila, every 1 week kailangan palitan yung tubig kasi diba yung water is may oxygen. Yung plant din kasi diba living thing siya. So, kailangan natin palitan yung tubig at mag lagay ng fresh water. Lagyan na natin ng tubig. Freshen up natin siya. So, ayan na siya, guys. Tatlong bouquet yung nagawa natin. Finill up natin yung tubig kasi matakaw sa tubig itong halaman na to. So after a week, papalitan natin fresh water. Eto guys, hindi na daw to kailangan. Pero kung gusto nyong ibabad pa sa tubig yung may mga ugat, okay lang naman siguro. Pero sabi kasi sa sinurge ko, hindi na daw siya kailangan. So pwede siya lang. Nilabas ko guys yung hatos natin para makahinga naman at aayusin ko lang yung soil niya. Kakalikayin ko ng konti para makahinga yung ugat. Naisip ko guys na putulin na lang to since madali naman siyang tumubo para tumubo ng panibagong stem kasi medyo matanda na rin. Masyado na kasi matigas yung stem. Almost 1 year na ata ito guys since pinili namin. Or magto 2 years na ata. Not sure. Matigas na pala ng stem niya sa pinaka base. Ito. Tumubo na siya ng bagong suloy. So, ayan. Nagupitan na siya guys. So, ito na itsura niya. Ta
Tapos ito, gugupitin natin ulit at papatubuin. Guys, didiligan naman natin sila. Sila kayo sa loob. Ito na yung isa. Ito na yung pinapatubo natin. At nandito na yung Birds of Paradise. Ayan guys, nakabili tayo sa marketplace. Nakabili ako ng dalawang propagating station. So ito, tatlong bases. Ito naman, dalawa. So ang gagawin lang namin ni Jem ay lalagyan lang namin ng tigda dalawa per base, tigda dalawang vine per base yung tatlo yung ano, or tatlo yung bawat bases na nandito. Ayan, kumukuha na si Jem Jem na isa pang piraso para dun sa gitna. Ayan guys, nilalagay na ni Jem Jem yung pangalawang dahon. So tatlo daw ang ilalagay niya per base. Oh, naman sa kabila. Ito kasi yung ginawa ko kahapon. Lumo ng tubig. Ito na masyadong marami siya dito ng tubig. Kasi pag nag-ugat yan, magbubulbul kasi siya guys. So, pumili ako ng tubig. So, lalagyan lang ninyo ng tubig yung base natin. Ayan guys, napaka-cute niya. Sana mag-ugat. So after a week, papalitan namin ng tubig to. Kasi wala na siyang oxygen. Wala ng oxygen yung tubig. After a week, so dapat ma-freshen up yung ating halaman. So ayan na yung pangatlo. Pwede siyang, while pinapaugat natin, pwede rin siya maging decorative dekorasyon ng ano, ng room, ng sa table nyo, or sa living room, di ba? So, ito naman, ibang klase naman siya, guys. So, ganyan naman ang kanyang style. Ayan. Tapos yung rubber niya, ito. Nalagay mo yung rubber niya dito sa gilid. Wala ka mong maigyan ng rubber. So, ganyan ang style niya, guys. Medyo ano, mahirap lang to kasi nga meron siya ditong bakal. Ayan, guys. Ganyan. Lagay yan. Tapos, lalagyan na lang ng rubber ni Jem sa gilid. Ayan. Tapos, lalagyan niya na lang. Ginupit nating dalawa. Parang isa lang.
Dalawa, pwede dalawa. Mahirap kasi siya mapag-alag ko siya. Kasi hindi ko siya pwedeng... Yan. Tapos yung isa naman lagi yung isa. Diba guys, ang cute? Ayan o. Oh. Ang cute nila guys, o. Oh. Bubol-bol na ito. Kapag ano? Ang dami ka pa dun eh. Ayan. Diba guys? Ang cute. Ayan o. Oh. Ang cute niya. Ayan. Ayan na sila guys. Ito, pag nag-ugat na ito, ilalagay ko na siya sa mga pasukong maliliit na sa labas. Kasi pag nag-ugat to, magbubuhol-buhol siya. Mahirap siyang tanggalin. Parang lang buhok na nabuhol. So, marami kasi akong ganito, guys. Mga 4-5 ganito pa yung nandyan ko sa living room. Yan ang ating pauugatin.